So, ngayon guys, mag-start na tayo sa paglalagay ng liquid foundation. Ayan, i-blend natin siya para maging okay siya. Ayan, ganyan guys. Simple makeup lang yung tuturo ko sa inyo. Yung pag lumalabas lang, hindi yung pang party. Yung pag lumalabas lang kayo. So, ngayon, ang susunod natin, kilay is life. Ayun guys. So, yun sa kilay. Babrush muna natin siya ng ganito. Yan, ganyan. Tapos sa kabila. Ganyan. Brush. Bago mo siya i-draw. Yan. Yan. Liquid foundation yung gamit ko. Tattoo. Binili ko siya sa Pinas, guys. Nung last October na umuwi ako. So, yun ngayon. Iguguhit na natin siya. Masyado siyang makulay kasi yung nabili ko dark brown. Pero yung gusto ko siyang kulay brown lang. So, sobrang dark siya. Parang black na. So, maganda kasi guys pag brown. Ayan. Iano siya. Igaganyan siya ng daliri nyo kung wala kayong pang erase. Ayan. Pwede naman yung cotton buds, guys. Pang-erase nyo. Ayan. Yung para yung mga lumalampas-lampas, matanggal. Sa next naman tayo. Ayan. Kabilang kilay naman tayo. Ayan. See, guys, may lumampas. So, buburahin nyo lang siya. Ang kulay kasi niya talagang parang black, na siya, black color. Dark brown kasi yung nabili ko. Naubos na lang yung yung brown. Ayan. Tapos iba-brush natin siya para kumalat yung yung pan natin. Ayan oh. Yan. Burahin ko lang yung sa dulo kasi may kumalat. Ayan. So, ngayon, lalagyan naman natin ng contour. Yung pinaka-gilid. Yung contour, guys. Yan, contour siya. Yung nasa brush. Nilagyan ko na siya sa may brush. Tapos, ginaganyan ko na lang siya. Yan yung pangguhit. Pangguhit ko siya yan. Yan. Pero, binubura ko muna siya ng kamay bago ko lalagyan ng contour. Ayan guys. Yung concealer. Yan, concealer. Yan, igaganyan mo siya. Yan. Sa kabila naman. Yan. Para mukhang kilay is life na ang dating. Hindi siya ganong perfect kasi hindi naman ako pupunta ng party. So, i-blend natin para yung concealer dumikit. Ayan. Ayan. See? Next naman natin ngayon ayan, maglalagay tayo ng itim na konti sa taas ng pilik mata, guys. Sa taas lang. Yung may lalagay tayo ng parang paano siya, paipik sa gilid. O, yan, ganyan, parang pusa. Meow, meow. Yan, parang pusa lang, guys. Lagyan natin doon. Kasi para, maiksi kasi yung pilik mata ko So, kailangan natin yan. Para medyo gumanda-ganda ng konti. Guys. So, medyo mahirap nga lang siya i-control. Kasi yung pangguhit ko medyo malabo na. Hindi na siya dark talaga. Yung parang light lang. Hindi na dark black. Ayan. Kaya ulit-ulit, Sinday, para umitim.
Oh, yun. Ganun lang siya. Konti lang. Sa kabila man tayo. Ayan. Sa kabila naman, lalagyan natin ng ganun din para pantay. Ayan. Ganyan. So guys, hindi ako professional na makeup artist. Pinapakita ko lang sa inyo yung simpleng makeup pag lumalabas ako. Iyon. Pag lumalabas kami dito. Simpleng makeup lang siya. Hindi kasi kami bawal dito mag-makeup. So, pwede kaming mag-makeup kung gusto namin pag lumalabas kami. Kasama namin kasi ang aming amo. So, yun. Ayan. So, next naman natin sa susunod ay ang ating charan-charan. Ayun. Ang gagawin nating next ay mascara. And guys, simple lang, di ba? Ayan, mascara ka na kaagad. O, yun. Tapos, ipitin mo siya ng pang-ipit. Ayan, guys. O, di ba? Simpleng makeup lang para maging aliwalas naman yung mukha mo. Hinday ka na nga sa buong maghapon eh. Tapos pag nag-makeup ka, syempre kailangan ano naman. Diba? Oh. See guys. So, ang kulang na lang natin ay ilalagyan nyo siya ng ano, i-blend nyo siya sa gilid para pag may sumobra-sobra, matanggal. Ayan, i-blend nyo siya ng may ano, concealer. Ayan. So, okay na guys. Ayan. Next naman natin ay ang pampapula ng labi. Guys, ang gagamitin kong lipstick ngayon ay pink. Hindi pula. Ayun guys. Pink siya. I love color pink and dark red. Yun yung mga gusto kong kulay. Ayoko siya yung red na red. Gusto yung dark. Parang maroon na yung kulay niya. Yun na guys. Maganda din yung kulay. Itong pink. Gusto ko to. Ang ganda siya. Nakakaputi pa sa mukha. Ayan, ganyan lang guys. Hindi na ako nagguhit ng, ng labi. Kasi kailangan, di ba pag magme-makeup tayo, mayroon pa yung guhit-guhit ng pencil. So, hindi na ako nagagamit ng yan, erase ko na lang yung mga sobra-sobra ng daliri ko. Ganyan. O, tapos, tingnan ko kung okay na. Ayan. So, ready na. Finish na ang ating simple makeup. Yan, guys. Ganyan lang siya. O, diba? O, ganda look na. Yan. Guys, simple lang. But beautiful. Ayan na si Inday. Mukha ng hindi Inday. Ayan guys. Thank you so much for watching. Please subscribe my channel guys and hit the notification bell so you can notify if